Makuha. Kami ka juga ikaw primitong wakon ko na iya kinuha. Inay kamang taman sa punuan. Dali ko batang himakmak. Wow! Kawatan pa. Ugwan, yang giulog. Ba't na ako kinabusog na ko? Hoy! Anong nanguha ang kanya? Hoy, kawatan! Anong nanguha ang kanya? Ngariunay mo! Sakpan! Di magkakurot. Mahulog gali ka, malipay ka. Sumpok ka! Awat ka niya! Magbuot mo ka! Imuha din eh! Imuha din sa buwan! Nya! Imuha po na! Ambi na! Kaya magsaka na! Imuha na eh! Ikaw rin eh, baba! Saan mo na ito eh? Pagganyan na ito na eh? Gip eh! Ikaw rin ka ba lumubo? Kinsa may dakog lawas ng kana? Ikaw lagi, simurag tubol ng agi mo. Kayo, inayal.